Naranasan mo na din bang mahusgahan? Yung tipong kahit na wala ka namang ginagawang masama, pero nakakarinig ka ng mga panlalait galing sa ibang tao or worst, galing mismo sa sarili mong pamilya or sa kamag-anak mo. Yung makakarinig ka ng mga masasakit na salita, katulad ng man, ang pangit-pangit mo, wala kang future, wala kang mararating sa buhay, at kung ano-ano pa. Hindi mo kailangang damdamin yan. Hindi mo kailangang paniwalaan yan. Bakit? Dahil ayon nga sa pinaka-paborito kong Bible verse, Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Yan yung kailangan nating paniwalaan. Yan yung kailangan nating itatak dito sa isip natin at sa puso. Yan yung totoo. Dahil yan yung plano ni God para sa atin. Napakagandang plano. So yan yung dapat nating isapuso.